Magandang umaga po sa inyo lahat mga kapatid. Ang ating pong tema sa buwang ito ay I love you Lord. Yan po ang ating magiging tema sa buwang ito ng February. At muli po, ito pong aking sermon sa umagang ito ay kauna-unahan po na mga naisulat na sermon nung ako po ay nag-aaral pa. Dinedicate ko po itong sermon na ito sa aking pong guro na nasa hospital ngayon. Sa kanya ko po unang narinig itong exposition ngayon kay Brother Ronnie Cariaga. So hindi pa po nakakalam, siya po ay nasa hospital sa Amoso. Meron po siyang 5 bali ng ribs, magkabilang bali sa kanyang mga balikat. Siya po ay na-disgrasya sa motorcycle nung nakaraan araw po lamang. Kasama po natin siya sa ating mga panalangin. Sa kanya po galing itong outline na ito mga kapatid ko po. Year 2000 ko po nung unang narinig itong outline na ito. Na-sermon ko po o ginawan ko ng sarili kong outline noong 2001. Na-sermon ko po ito sa San Miguel, Bulacan noong 2002. Naibigay ko po sa inyo ito noong 2006. Kaya muli mga kapatid, aking pong binalikan ang mga alaala ng mga aklat na ito. At nakita ko po na napapanahon na muli nating balikan ang mga naisulat po sa lumang tipan. At ganoon din po mga kapatid ay binigyan ko ng ilang revisions po. Ang makikita natin dito. At sabi nga po natin, ang ating relasyon sa Panginoong Diyos ay personal. Hindi ito trabaho lang na kapag na-fulfill na natin ang ating mga duties, tapos na ang lahat. Mga kapatid, ito po ay personal na bagay. Ang ating relasyon sa Panginoong Diyos ay puno ng pag-ibig. Kaya naman sa buwang ito, nais ko po sa inyo ipaalala kung gaano natin nga ba kamahal ang ating Panginoong Diyos. Totoo nga bang mahal natin ang ating Panginoong Diyos? At sa umagang ito, aking pong pinamagatan ang mensahe na Amazing Love. Tingnan po natin kung ano ang ating relasyon sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, po sa aking proposition, sabi niya po, adultery has become rampant or very common in this place. Totoo po yan, mga kapatid, maraming mga palabas na tayo napapanood, kadalasan, adultery, two wives, marami, nag-aagawan, magkakaroon ng affair, At maging sa mga estudyante ko, napakarami, siguro mga almost 60% ng aking mga estudyante, 60% ng kanilang pamilya ay nagagaling sa tinatawag nating broken family na nagmula dito sa tinatawag nating adultery o pangangalunya. Maybe, mga kapatid, some of us experience the pain and maybe we are disgusted and shamed kapag naririnig natin itong mga bagay na ito. Someone who had a spouse na naging unfaithful sa kanyang vows, sa kanyang asawa. Probably, mga kapatid, some of us supported and encouraged family members na nagkakaroon ng ganitong agony and embarrassment na naging unfaithful. Maliban o maaaring iba sa atin ay sinusuportahan natin yung ating mga anak, mga kapamilya na nakaranas ng ganitong mga suliranin. Perhaps, mga kapatid, someone here today, me, or even you, is guilty of having this behavior of adultery. Mga kapatid, have you seen the movie Camelot? 1964 yata yung movie na yan. Hindi po ako ganun katanda. Pero nakita ko lang po yung palabas na ito. And nakakatawa. Here is the proposition of King Arthur, Sir Lancelot, and Guinevere. Yan yung iba binabasa nila ng Guinevere. Pero ang talagang kanyang pronunciation is Guinevere. Yun yung kanyang asawa. In the story of King Arthur, the love of his life, his wife Guinevere, and the man who would become Arthur's best friend, Sir Lancelot. Ito po yung nangyari. Listen closely to the words uses to express his hurt and rage. If I could choose from every woman who breathes on this earth a face I would most love,
The smile, the touch, the heart, the voice, the laugh, the very soul itself, every detail and feature to the last strand of her hair, they would be all of Jenny's, yung kanyang asawa niya po. Ang sabi naman niya doon sa kanyang first night, yung tawag niya po dito, if I could choose from every man who breathes on this earth, a man for my brother, a man for my son, and a man for my friend, it would be Lance. I love them and I love them and they answer me with pain and torment. But it's seen or not seen, they have betrayed me in their hearts. And that's far seen enough. I can see it in their eyes. I can feel it when they speak. They must pay for it and be punished. I shall not be wounded and not return in kind. I am through with people hoping I demand a man's vengeance. And then makikita niyo po, it expresses infidelity. They practice, sa ating pong aklat, mamaya, mababasa po natin. Kung kayo po ay may tama naman, mga banal na kasulatan, gusto ko pong dalhin kayo sa aklat ng Ezekiel chapter 16. At sana po buklatin nyo yung mga banal na kasulatan. Mga kapatid, yan ang kauna-unahang chapter ng Bible na binasa ko ng gusto. Ezekiel chapter 16. Isang napakagandang love story. Isang napakagandang kwento ng pag-ibig ng Diyos sa kanyang nilikha at sa kanyang minamahal ng Israel. Our section of this book, mga kapatid, shows the infidelity of the people. They practice adultery against the face of God. And according to the book, they must be punished. Pero mapapansin nyo, dun sa movie na Camelot, in the next part of the movie Camelot, kung napanood ko ninyo, so Richard Harris as the King Arthur debates whether or not he should respond in the call of the law, yung pagtawag ng batas, or with his anger and the hurt's demands. Yung kanya, siyempre, nasaktan siya, niloko siya ng kanyang asawa at ng kanyang first night, ng kanyang best friend. So gusto niyang bumawi. But he actually considers tolerating their betrayal dun sa palabas na yan, ignoring their unfaithfulness and covering up their adulterous deeds. Actually, tinulungan pa niya sila doon sa kanilang love affair. Mapapanood niyo rin po yan doon sa Knights of the Round Table at saka yung King Arthur. Pero, ang Panginoong Diyos, alam niyo po ba, ano ang kanyang relasyon sa atin? Ang sabi niya, God is not tolerant of spiritual adultery. He uncovers the infidelity of His people. Pinapaalala niya sa atin. He demands the severe discipline be administered. Totoo po yan. The love of God's life will not be allowed to be unfaithful to Him and continue in their sinful ways. He is a God of justice and righteousness. Yan po ang ating Panginoong Diyos. But God is also a God of mercy and grace, and He will discipline, but He also will provide a way of restoration for the relationship. Ganun po talaga ang Panginoon Diyos. Sabi nga po natin, yung kanyang pag-ibig ay hamang-hamang. Tingnan na po natin yung aklat. Basahin na po natin. Isa-isahin natin ang mga bersikulo. Let's look together, mga kapatid, the book of Ezekiel and how it fits in our lives today as Christian and as a wife ng ating Panginoong Diyos. You could see, mga kapatid, that unfaithful is so shocking. Nakakagulat yung pagiging unfaithful ng mga tao. Pero mapapansin din niyo po, nakakamangha o talagang nakakahanga ang pag-ibig ng Panginoong Diyos. Unang-una, the ultimate faithfulness of God. Yan po yung unang part ng sermon na ito. Gaano nga ba ka-faithful ang Panginoong Diyos? Ang sabi po niya sa aklat ng Ezekiel, here is the spiritual heritage. The word of the Lord came to me according to Ezekiel, Son of man, confront Jerusalem with her detestable practices and say, this is what the sovereign Lord says to Jerusalem. Your ancestry and birth were in the land of the Canaanites. Your father was an Amorite and your mother a Hittite.
Totoo naman po yan, ano? Wala naman talagang Hudyo, no? Wala naman talagang Israel, wala naman talagang Israelites, no? Totoo po yan, no? Una talaga ay ito nga, mga Amoreo at mga Hiteo. At talagang nagsimula naman talaga sila sa Canaan, ano po? Doon sa Caldeo, no? Doon naman nagsimula talaga si Abraham. At doon sa pagitan ng Tigris at saka Euphrates River, ang tinatawag nila ngayon Mesopotamia, ano po? Doon talaga sila galing, no? At alam niyo po ba kailan lang yan naging Israel, no? O kailan lang siya naging tinatawag na Hudyo, ano po? Tinawag lang siyang Hebreo o Hudyo dahil nga tumawid siya doon sa pulang dagat, no? Crossover nga ang ibig sabihin ng Hebreo, ano po? Kaya tinawag silang mga Hebrews. At yung Israel, kailan lang ba tinawag silang Israel? Ano po? Matapos makipagbuno, Nino, sino pong nakipagbuno? Si Jacob, ano po? Sa isang anghel at nung siya ay nagtagumpay, tinawag siya Israel. At mula noon, yung mga taong nagmula sa kanya ay tinawag na mga Israelita. Amoreo, mga kapatid, ano? Amorites. Who are these Amorites? The Amorites are the height, ano po? From Syria to Babylonia. Ano ang kalawak, ano po? Mula sa Turkey hanggang Iraq. No? Ganun, doon sila nagsimula. No? Kaya lang, these people are very immoral. They worship Baal and the Asherah. At ang sabi nila sa mga ibang bayan, no? Kapag hindi ka isang Amoreo, kayo ay mga halimaw. No? Yun ang tawag nila sa ibang bayan. No? Beast. The Hittites. Sino nga ba itong mga Hiteo? Ano po? Sila naman ay galing sa Asia Minor. No? Malapit sa Mediterranean coast. Makikita nyo, no? From Turkey eastward of Iraq, no? Sa ating panahon ngayon, mula sa Turkey, kung babagtasin ninyo, nasa eastward sila ng Iraq, itong mga Hiteo na ito. At nakakatawa, napakarami rin nilang mga Diyos-Diyosan. About 1,000 gods and goddesses ang kanilang wino-worship. At mapapansin nyo po, ano? Ito ang pinanggalingan ng bansang Israel. The Hittites and the Amorites. Diyan talaga sila galing. Ano po? Hindi talaga sila Israel sa simula. Okay? Tuloy po natin. Ano po? Ezekiel 16:4-5. No? On the day that you were born, your cord was not cut, nor were you washed with water to make you clean, nor were you rubbed with salt or wrapped in clothes. No one looked on you with pity or had compassion enough to do any of these things for you. Rather, you were thrown out into the open field. For on the day you were born, you were despised. Paano nga ba nangyari yan, mga kapatid? Ano? Paano nga ba nangyari sa kanila itong bagay na ito? The birth of the nation, of this Israel nation, became depraved. They were depraved. Bakit? Tinawag ng Diyos si Abraham. Sabi niya, Abraham, halika, sumunod ka sa akin. At si Abraham sa kanyang pananampalataya ay sumunod sa Panginoong Diyos. Ngunit hindi doon sa bayan ay pinangako talaga sa kanya ng Panginoong Diyos. Ano po? Nagpalipat-lipat muna siya ng mga lugar kung saan siya nagtayo ng kanyang sariling kubol at sinimulan niya yung kanyang pamilya na manambahan sa Panginoong Diyos. Noong una pa nga, ano po, ay nagdadalawang isip siya sapagkat yung kanyang asawang si Sarah ay matanda na, no? At hindi na makapag-anak. Ngunit sa kapangyarihan ng Panginoong Diyos at pag-ibig ng Panginoong Diyos ay nagkaroon sila ng anak, si Isaac. Dahil doon nagmula ang isang bayan na tinatawag natin Israel. Maliban doon, hindi lang po ang bayan ng Israel, no po, maging ang mga Moabita at mga Edomio ay galing sa kanila. Maging ang mga Arabyano, ang 12 lahi ng mga Arabyano ay galing po kay Abraham. At lahat ng ito ay dahil kay Abraham. Mga kapatid, ano po? Ituloy po natin ang kwento. Nung tinawag sila ng Panginoong Diyos na mula doon sa Ur of Caldeo, ay dumami ang lahi ni Abraham. Napakarami nila. Kaya lang, sabi nga ng Panginoong Diyos, wala man lang naawa sa iyo. No? Sapagkat sila ay naging mga alipin sa bansang Egypto. Ano po?
Ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan, ngunit wala man lang tumingin sa kanila bilang isang lahi. No one look on you with pity. Nakakaawang isang sanggol, mga kapatid. Ano po, kung makikita nyo, na itinapon sa isang lansangan na hindi pa putol yung kanyang puso. Ano po? Nakakita na ba kayo na ganong sanggol? Kaawa-awa. Sabi ng Panginoong Diyos, you are an unwanted child. Spiritual parentage. Sorry, yun na po sa spelling. In John 8:42-44, sabi ng Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin, Jesus said to them, if you are with God, or if God is for your Father, you would love me, for I came from God. And now am here. I have not come on my own, but He sent me. Why is my language not clear to you? Because you are unable to hear what I say. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of all liars. Yan po, no? Sapagkat sabi nga natin, galing sila sa mga Amorita at mga Hiteo. Yan talaga ang kailang mga magulang. Bawat isa rin sa atin, ano po, hindi naman tayo pinanganak na Kristiyano kaagad, na mabuting tao kaagad. Kailangan mong matutunan ng mga daan ng mga Kristiyano. Pagsimula tayo sa pagiging makasalanan. Ituloy mo natin. Ano po? Ang sabi ng Ezekiel, chapter 16, verse 6-7, God's special blessing. Then I passed by and saw you kicking about in your blood. Naliligo ka pa sa iyo sa sariling dugo. And as I laid you in your blood, I said to you, live, mabuhay ka. Ang sabi ng Panginoong Diyos na nakita ka niya sumisipa-sipa at wala man lang saplot. Ano po? And sabi niya, I made you grow like a plant of the field. You grew up and developed and became the most beautiful of all jewels. Your breasts were formed and your hair grew. You who were naked and bare. In Ezekiel 16:9-14, sabi niya, God provided and cared for His treasured possession. I bathed you with water and washed the blood from you and put ointments on you. I clothed you with an embroidered dress and put leather sandals on you. I dressed you in a fine linen and covered you with costly garments. I adorned you with jewelry. I put bracelets on your arms and a necklace around your neck. And I put a ring on your nose, earrings on your ears, and a beautiful crown on your head. So you were adorned with gold and silver. Your clothes were of fine linen and costly fabric and embroidered cloth. Your food was fine flour, honey, and olive oil. You became very beautiful and rose to be a queen, and your fame spread among the nations on account of your beauty. Because the splendor I have given you made your beauty perfect, declares the sovereign Lord. Naawa ang Panginoong Diyos sapagkat sa loob ng 400 taon at mahigit pa naging alipin ang bansang Israel. Ano po? And they grew over to 2 million. Ano po? From that one person, from that one family, naging 2 milyon ang bilang nila mula kay Abraham. At ang sabi ng Panginoong Diyos, naawa ako sa iyo sapagkat wala man lang lumilingap sa iyo. Kung ba't ka nung ikaw ay pinanganak, wala man lang pumutol ng iyong puso. Ano po? At sabi niya, pinaganda kita, inalagaan kita na naging napakaganda at naging tanyag ang iyong kagandahan sa lahat. Napakahusay manligaw ng Panginoon Diyos. Napakahusay niyang manuyo. Lahat ng mamahaling bagay ibinigay niya. Yung ointment. Pag sinabi natin ointment, mga kapatid, it costs 1 year salary, no, ng isang manggagawa ng panahon na yan. 1 year salary. No. Pag sinabi natin embroidered dress, yan po yung mga ginagamit lamang ng mga royalties. No. Yan lamang ay sinusuot ng mga queen, mga king, mga prince and princesses. Walang mga normal na tao sumusuot niyan. Kapag sinabi yung mga leather sandals, talagang mamahalin, ano po, costly garment, jewelry, ano po, hindi lamang bracelet, hindi lamang necklace, hindi lamang earrings, ano po, napakaraming bagay ang ibinigay ng Panginoong Diyos. No? At dumating nga yung panahon na ang Israel ay naging tinawag natin Golden Age of Israel, around 500 AD, BC, ano po, mga kapatid.
around 500 to 530 BC. No? Of all those years, naging tinawag natin golden age of the nation of Israel. Lahat ng tao mayaman, lahat ng tao maganda ang kabuhayan, mga kapatid, ng panahon na yun. Kaya lang, ano po, naging matigas nga ang kanilang ulo sa harapan ng Panginoong Diyos. When Israel, ano po, grown old, ano po, in a perfect age for marriage, ay ibinigay ng Diyos ang kanyang vows na magiging katipan siya ng Panginoong Diyos. Naalala niyo po ba ang aklat ng Roots? Ano po? It was so similar doon sa aklat ng Roots na kung saan si Boaz ay anong ginawa niya? Ano po? Itinaklob niya yung kanyang tumot, no? Doon kay Roots bilang kanyang maging asawa. Ganun ang ginawa ng Panginoong Diyos sa bansang Israel. Ano po? Iningatan niya sa kanyang sariling pakpak. Sabi nga ng Panginoong Diyos na, you yourselves have seen what I did and do in Egypt, and how I carried you like an eagle in its eagle's wings. And I brought you to myself. Now if you obey me fully and keep my commandments, then out of all nations you will be a treasured possession. Treasured possession. Hindi po ba kayo nanginilabot, mga kapatid? Bawat isa po sa atin is a treasured possession. Noong una, bago tayo maging Kristiyano, hindi naman tayo ganun kaganda o kagwapo. Para lingapin tayo ng Panginoong Diyos. Ang totoo nga, napakarumi natin. Kumbaga sa basura, ano po, tayo yung mga nasa kanan. Dahil sa ating mga kasalanan. Mabaho. Ano po, hindi magandang tingnan. Hindi kaaya-aya sa paningin ng Panginoong Diyos. Ngunit nung dumating ang panahon na handa na ang Panginoong Diyos na ipakita ang kanyang pag-ibig sa atin, ano po, ay sinabi niya, ito ang aking kayamanan. Ikaw, ako, bawat isa sa atin ay kayamanan ng Panginoong Diyos. Hindi lamang tayo dinamitan, ano po. Isinuot pa natin ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Kristo. Hindi lamang niya sinabi na ligtas ka na. Sinabi pa niya, kundi pinangakuan kita ng isang tahanan. Tahanan na ikaw ay mananatili magpasawalang hanggan. Hindi po ba nakakagalak o nakakatawang pakinggan? Ano po? Ang pag-ibig ng Panginoong Diyos ay hindi lamang nagsimula sa panliligaw. Ano po? Binuo niya. Binigyan niya ng magandang plano yung kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Kamang-kamang ang pag-ibig ng Panginoon. Totoo po, no? Hindi naman natin hinanap ang Panginoong Diyos. Wala naman taong ganyan. He found us. Ang bawat isa sa atin ay hinanap ng Panginoong Diyos. In Romans 3:11-12, there is no one who understands, no one who seeks God. All have turned away, they have together become worthless. There is no one who does good, not even one. All of us have sinned and fall short of the glory of God, and we are all sinners. Makasalanan. And yet, mga kapatid, ano po, but thanks be to God, He did all the things to make us beautiful. Ano po? Ang pag-ibig ng Panginoong Diyos ay labis-labis. Totoo po ba yan? Ano po? Naranasan niyo po ba ang pag-ibig ng Panginoong Diyos ay sobra sa inaasahan ng isang tao? Siguro sa mag-asawa, mga kapatid, wala naman talagang sobra-sobra pag-ibig. Di ba? Bibihira po yung gano'n. Ito po ang ginawa ng Panginoong Diyos sa atin. Una, ay hinugasan niya tayo sa kanyang sariling dugo. Ang ating mga kasalanan ay hinugas niya ng kanyang sariling dugo. Pangalawa, binigyan niya tayo ng kasuotan na hindi mabibili kung saan mang butik. Hindi magagawa ng anumang couturier, ng anumang mananahe, sapagkat idinamit natin si Kristo ayon sa Roma 6. Pangatlo, mga kapatid, binigyan niya pa tayo ng putong ng buhay. Alam niyo po ba na ang bawat isa sa atin ay meron ng putong ng buhay? Ibig sabihin, meron tayong eternal life. Pang-apat, sa araw-araw ng ating pamumuhay, we have been receiving spiritual blessings.
Hindi lamang yan, mga material blessings. Kung minsan nga, labis-labis pa ang hinihingi natin sa Panginoong Diyos, ngunit ibinibigay niya sa kabila ng ating pagiging matigas ang ulo. Alam niyo po ba, ito tayo. All of us, mga kapatid, ako, bawat isa sa atin, ito tayo. The ungrateful fickleness of His people. Fickle means unstable in affection and interest. Mahal lang natin ang Panginoong Diyos kapag maganda ang buhay. Mahal lang natin ang Panginoong Diyos kapag malusog tayo. Mahal lang natin ang Panginoong Diyos kapag meron tayong maayos na trabaho. Mahal lang natin ang Panginoong Diyos kapag hindi tayo nahihirapan sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Mahal lang natin ang Panginoong Diyos kapag lahat ng biyaya natatanggap natin. Ganun nga ba talaga ang pag-ibig natin sa Panginoong Diyos? We are fickle people. Unstable. In relationship, pero ang tawag natin doon, ano po? Complainant ang bawat isa sa atin. Bakit kaya late ang Panginoong Diyos sa pagbibigay ng kanyang mga blessings sa akin? Kaya bakit kaya ang daming mga problema ang dumarating sa akin? Ano po? Hindi siguro ako mahal ng Panginoong Diyos. We people claim to be in relationship with God, but most of the time we betray God. In Ezekiel chapter 16, 15 to 16, sabi ng Panginoong Diyos, "But you trusted in your beauty and used your fame to become a prostitute. You lavished your favors on anyone who passed by you, and your beauty became his. You took some of your garments to make goldy high places, where you carried on your prostitution. Such things should not happen, nor should we even occur." Tuloy po natin. In Ezekiel 16, 20 to 21, "And you took your sons and your daughters, whom you bore to me, and sacrificed them as food to the idols. Was your prostitution not enough? You slaughtered my children and sacrificed them to the idols. You built a mound for yourself and made a lofty shrine in every public square. You, adulterous wife, you prepared strangers to your own husband. Every prostitute receives a feast, but you give gifts to all your lovers, bribing them to come to you from everywhere from your illicit favors. So in your prostitution, you are the opposite of others." Kakaiba kang prostitute. "No one runs after you for your favors. You are the very opposite, for you give payment and none is given back to you." Kakaiba po na mga aliw. Hindi siya nagbibenta ng aliw. Bumibili siya ng aliw. Yan po ang Israel, mga kapatid. Ang una niyang ginawa, noong sabi ng Panginoong Diyos na magsisi kayo sa iyong mga kasalanan, ang ginawa nila, nagtayo sila ng mga templo ng mga Diyos-Diyosan. Naglagay sila ng mga Baal, ng mga Ashtoreth sa lahat ng dako ng kanilang bayan. At dito sila naniwala. In high places na po, yung matataas na muog ng kanilang lugar, naging sexual immorality. Babae sa babae, lalaki sa lalaki. Ano po. Yan ang ginagawa ng bansang Israel. Sapagkat yan naman talaga ang pananambahan sa mga pagano. Ikaw ay makikipagtalik doon sa mga nananambahan. Yan ang uri ng pananambahan ng mga kapatid. Specifically, ano po, pagkatapos silang parusahan ng Panginoong Diyos, kanino sila tumakbo? Hindi sa mga Diyos, o hindi sa Diyos. Kundi tumakbo sila sa mga Egyptians. Tumakbo sila sa mga Assyrians. Tumakbo sila sa mga Babylonians. Doon lahat sila nagtiwala, ano po. They tried, ano po, na sana maligtas sila. Ngunit, pinakita ng Panginoong Diyos ang kailang mga kasalanan. They were exposed, ano po. They wanted to hide their infidelity against God. Gumawa sila ng iba't ibang mga kaparaanan. Ano po. These are spiritual prostitution ng ilang taon, ano po. They will burn down, ano po, and inflict punishment to them. Yung kanilang mga kababaihan, meron yung pagkakataon na talagang nakugkog na sila ng mga bayan sa bawat
Sa bawat bansa, ano po. At ang muog ng Israel, di po ba, mataas ang kanilang mga walls, ano po. At wala na silang makain sapagkat bawat lumalabas para magtanim o kumuha doon sa kanilang mga pananim ay pinapatay. Alam niyo po ba kung ano ang kanilang ginawa? Sila na mismo ang nagkakainan. Mga ama, kinakain ang sariling anak. Ang mahina, kinakain ng kanyang kapwa Israelita. In the book of Ezekiel, mababasa niyo po yan. Ganoon sila katindi. Dahil sa kanilang pagiging adulterous. Sadly, mga kapatid, Christ Church today is full of spiritual adulterous. Ang mga tao, ano po, kahit saan tayo tumingin, ano po, napakaraming pananampalataya at ilan lamang ang gumagawa ng kagustuhan ng Panginoon Diyos. Ang iba ang titigas ng ulo. Nababasa na sa banal na kasulatan, ngunit sasabihin pa nila, hindi ko kasi maintindihan. Nakakalungkot, hindi po ba? Ang akala ng iba, ano po, natutuwa ang Diyos sa kanilang mga ginagawa. Sadly, mga kapatid, hindi po. Mark this. Christ Church today is full of spiritual adultery. In 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 5, sabi niya, but mark this, according to Paul, there will be terrible times in the last days. People will be lovers of themselves, lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, not lovers of the good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God, having a form of godliness but denying its power, have nothing to do with them. Sabi ng Panginoon Kristo, wala akong pakialam sa inyo. Kayo mga matitigas ang ulo. Ibinigay ko ng lahat, ibinakita ko ng lahat, hinibig ko kayo ng labis-labis, ngunit ito ang iginanti niyo sa akin. Madalas kong naririnig, ano po kay Misha, sabi niya, pareho lang tayong pinulot sa lupa. Ano po? Totoo po yan, mga kapatid. Lahat tayo nang galing dyan. Hindi tayo maganda, hindi tayo mabuti, inibig tayo ng Panginoon. Pero tingnan natin kung anong ginagawa natin sa bawat isa. Pinapaalalahanan ba natin yung mga kapatid na wala sa ating bilang? Naalala ba natin yung ating mga anak na lumigunan ng landas at mas inibig ang mundong ito? Paano ba natin sila pinalaki, mga kapatid? Ano po? Yung ating mga may bahay, yung ating mga asawa. Pinapaalala ba natin sa kanila ang kabutihan ng Panginoong Diyos, yung una nilang pag-ibig? Ngunit bakit nila nalimutan ang unang pag-ibig, mga kapatid? Dahil sabi nga ni Pajo, ito tayo. Sabi ng Panginoon Kristo, ito tayo. Sa mga huling araw, mga kapatid, napakaganda nga po na nangyayari sa mundo. Napakaraming magaganda sa mundo ito na kung minsan ayaw na natin umalis. Katulad ng sabi ng isang preacher, doon sa wake ni Brother Tommy Papalo, sabi niya, see you again, but not too soon. Gusto ko lang makita muli, pero ayoko pang mamatay. Yung gusto niya sabihin, mga kapatid. Pero ang bawat isa po sa atin ay ginagda ng Panginoon Diyos. May nakatakda po sa bawat isa sa atin. Nakakalungkot man, isipin na nagmamahalan tayo sa panahong ito at bigla na lang may mawawala sa atin. Masakit, po. Masakit. Totoo po yan, mga kapatid. Lalo na, kapag merong isa sa atin na lumiko ng landas, naligaw, ng landas na ibinigay sa atin ng Panginoong Diyos, mas masakit. Sapagkat hindi na natin sila makikita pa sa kabilang buhay. Mas maigi nga po, na naghiwalay tayo dito pero naging matatag tayo sa ating pananampalataya. Sapagkat may inaasahan tayo na magkikita tayo muli. Hindi po ba? Ito po ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Pangatlo, the unwavering fidelity of God. Ang Diyos, mahaba ang pasensya.
napakahaba ng pasensya ng Diyos. Ano po? Ang ilan sa atin, ano po, naligaw na landas, ngunit hinintay niya tayo para magbalik loob po tayo sa Kanya. In Ezekiel 16:53-59, God says, "However, I will restore the fortunes of Sodom and her daughters, and of Samaria and her daughters, and your fortunes along with them, so that you may bear your disgrace and be ashamed of all you have done in giving them comfort. And your sister Sodom with her daughters and Samaria with her daughters will return to what they were before, and you and your daughters will return to what you were before. You will not even mention your sister Sodom in the day of your pride, before your wickedness was uncovered. Even so, you are now scorned by the daughters of Edom, and all the neighbors and the daughters of the Philistines, and all those around you despise you. You will bear the consequences of your lewdness and your detestable practices, declares the Lord. This is what the sovereign Lord says: I will deal with you as you deserve, because you have despised my oath by breaking the covenant. So I will establish my covenant with you again." Mga kapatid, ilang again yan? "And you will know that I am the Lord. Then when I make atonement for you for all you have done, you will remember and be ashamed, and never again open your mouth because of your humiliation, declares the sovereign Lord." Praise be to God, mga kapatid, because of His atonement. Mula doon sa ating mga kayabangan, pinaalala niya sa atin, ipinamukha niya sa atin na totoo nga, nanggaling tayo sa wala. Hindi tayo maganda, hindi tayo mabuti. Sabi ng Panginoong Diyos, God presented Him as a sacrifice of atonement through faith in His blood. He is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. Buong mundo, inaanyayahan ng Panginoong Diyos. Kaya kung bawat isa sa atin, ay meron pang matigas na puso, may mayabang na puso, mataas ang pagtingin sa ating mga sarili, mga kapatid, ito na ang panahon upang tayo ay magpakumbaba. Tanggapin natin na wala tayong magagawa maliban kung wala ang Panginoong Jesucristo sa ating buhay. Gusto niyo lang bang maging single habang buhay? Ayaw niyo bang maikasal sa Panginoong Diyos o sa Panginoong Jesucristo? Ayaw niyo bang magkaroon ng magpasawalang hanggang tipan sa Kanyang banal na pangalan? Nililigawan na po kayo ng Panginoong Diyos. Ngunit patigas ang ating puso, pakipot pa tayo kung minsan. Mas gusto pa natin yung labis-labis. Kaya sabi po niya sa Santiago, "You adulterous people, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Anyone who chooses to be a friend of the world becomes an enemy of God. Or do you think Scripture says without reason that the Spirit He caused to live in us envies intensely? But He gives us more grace. That is why Scripture says, God opposes the proud, but gives grace to the humble." What do we need to do? Ano nga ba kailangan natin gawin bilang mga tao? Sabi niya po, "Submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. Come near to God and He will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Grieve, mourn, and wail. Change your laughter to mourning and your joy to gloom. Humble yourselves before the Lord, and He will lift you up." Alam niyo po ba, yung katapusan ng movie na Camelot? Tragically. Ang sabi sa kanya, listen closely. Ito ang sabi ni Ken Geyer doon sa Book of the Windows of the Soul. "The adulterous relationship between Queen Guinevere and Arthur's most trusted knight, Sir Lancelot, has divided the round table. When the scheming Mordred catches them in a clandestine encounter, Lancelot escapes. Guinevere is not so fortunate. She faces a trial, the jury finds her guilty and sentences her to the flame as the day of execution. Nearest people come from the miles around with one question in their minds: would the king let her die? Hayaan ba ng hari na mamatay ang kanyang pinakamamahal? Mordred legally captures the complexity of Arthur's predicament. Arthur, what a magnificent dilemma. Let her die, your life is over. Ito nga naman, kasi mahal mo siya. Let her live, your life is a fraud. Niloko ka ng iyong asawa. Which will it be, Arthur? Do you kill the queen or kill the law?
Tragically, Arthur decides treason has been committed. The jury has ruled, let justice be done. High castle window stands Arthur as Guinevere enters the courtyard. She walks to her unit, unlike state, where the executioner stands, which waiting with her torch. Arthur turns away, emotions brimming in her eyes. The queen is at stake. Your Majesty, shall I signal the torch? Susunugin na siya. But the king cannot answer. Arthur's love for Jenny spills from his broken heart. I can't let her die. Seeing Arthur crumble and Mordred relishes the moment. Well, you're human after all, aren't you? Human and helpless. Tragically, Arthur realizes the truth of Mordred's remark. Being only human, he is indeed helpless. But, with our story, nagsimula lamang yan, execution scene, another time, another place, another king. And the setting ay ganun pa rin, pare-pareho. Maraming mga tao ang magiging mapangalan niya. Pero alam niyo po ba, yun din ang tanong sa ating Panginoong Kristo. Will you fulfill the law? Yun ang tanong ni Satanas sa kanya. Papatayin mo ba ang lahat ng iyong nilikha? Kapag iniligtas mo sila nang wala man lang ikaw gagawin, wala kang kwentang Diyos. Ipinakita mo lang na ang bawat isa ay tau-tauhan mo lang. Yun ang sinasabi ni Satanas. At kung pagtitibayin mo ang batas, lahat ng tao mapupunta sa impyerno. Sa pagsasabi ng batas, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Hindi lamang pisikal na kamatayan, kundi kamatayang walang hanggan sa nag-aapoy na impyerno. Pero alam niyo ba ang sagot ng Panginoong Kristo? The answer is the cross. That's the answer. The cross is the answer of our God. When Satan asked him, would you fulfill the law? Or would you continue with the demands of your dog? You will be a fraud God. Kung gagawin mo aliman sa dalawa. Pero ginawa niya yung kamangha-mangha. Ipinadala niya ang kanyang sariling anak upang mamatay para sa akin, para sa inyo, para sa bawat isa sa atin, para sa mundong ito. Ngunit ang mundong ito hindi man lang tinanggap siya. Ilan lamang talaga ang nagiging faithful sa harapan ng Panginoong Diyos. Mga kapatid, this is our calling, our goal, it is our aim to be pure and holy. That the groom Jesus Christ will present His bride, the church, us, to His Father, God the Father, holy and pure. It is now our turn to prove ourselves to the Father as a faithful wife to our loving husband. Happy married life to all. He who have been in relation to Christ since the time we decided to be in Christ through the water of baptism. Be committed, mga kapatid, to your vows and be faithful unto the end. Let this amazing love have a happy ending.